What's up mga boss, mga master, kamusta kayong lahat dyan? So samahan nyo ako, meron akong isang lumang video na nakita ko dun sa file ko. So isa siyang 1973 na Ferrari GTO 250 na replica. So ang ginagawa ko ngayon dito is pinipinturuan ko yung kabitan ng headlight kasi pinalitan nila ng bagong headlight and then mas malaki ata yung headlight na ilalagay. So medyo may ginawa sila dito sa butas ng lagayan ng headlight, pinalaki ata nila yung butas, so kailangan kong pinturahan. So sabi sa akin nung may-ari kung pwede ko daw bang pinturahan sa labas ng spray booth kasi may nakasalang. So sabi ko sige, puntahan ko pagkatapos ko ng trabaho, tignan ko kung ano kaya kong gawin. So nakita ko nga na may nakalagay na sasakyan doon sa loob ng spray booth. Hindi ko pa pwedeng ilabas, so hindi naman ako pwedeng mag-stay ng matagal. Sabi kong ganon. So ginawa ko, nag-decide na lang din akong pinturahan sa labas. So ang diskarte lang naman sa pagpipintura, katulad ng ganito, siguraduhin yung mahina lang yung pressure ng hangin na gagamitin nyo para hindi siya magkaroon ng overspray. And then medyo yung pagbabalot, medyo laki-lakihan nyo rin para hindi magkaroon ng ibang overspray yung ibang panel. So yung ginagawa ko, magkabilang side, left and right na lagayan ng headlight. So yun lang mga master, mga nagdi-DIY dyan, sa mga beginner na gustong matutong magpintura, huwag kayong matakot sumubok kasi kung di nyo susubukan, di nyo matututunan din. Sana may natutunan kayo dito sa video na ginawa ko mga boss, mga master. Sana kahit papano may na-share ako. Maraming salamat sa pag-subscribe at pag-like do sa ating channel. Ingat kayo palagi. Peace out.